Annyeong! Hello, hello, hello! Andito naman ako. Ang pangalawa ko gagawin is, tanong ano ba? Yung turon. Ito naman. Ito pa din. Ang gagawin ko ay dynamite. Red. Ilagay ko ay cheese at saka hotdog. I will show you. Just watch. Ayan ang mga ingredients ko. Yan ang hotdog at saka cheese. Ito naman yung mashallah, ang chili na bigger. Big, big, big. Okay? Yan. Ayan. Ito. Tanggalan muna natin ang buto para hindi masyadong anghang. Ayan. Okay. Tanggalan. Lalaki ng chili dito eh. Ito maganda sa dynamite. Yung chili na ganito. Lalaki. May karne din ito mamaya. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Mag-roll tayo. Rolling. Dapat ito ganyan. Yan, mag-roll tayo. Ganyan. Dynamite! Tadang! Ito na. Natapos ko na magbalot sa dynamite with cheese and hotdog. Okay? We will fry. Just follow. Okay? Let's fry. Wow! O diba, no siya? Kung anong gusto nyo ilagay sa ilalim, yun, okay.